Suportado ng palasyo ang mukahing patawa ng mabigat na parusa ang mga nahuhulihan ng mga hindi lisensyadong baril. Ayon sa palasyo, ito'y para rin sa mas protektadong bansa at pamamayan. Nais din ng Pangulo na mabasa ang panukalang batas at ang mga probisyon tungkol sa paghihigpit ng panuntunan. Hihintayin din muna ang bersyon ng panukala para gawing non-bailable ang kaso sa loose firearms. Ang Pangulo po ay open, pero muli, ang sasabihin ko ay kailangan mabasa muna kung ano man yung magiging probisyon patungkol po dito para po mas makapagbigay siya ng intelihenteng komento